ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nang minsan umakyat siya sa mimbar ng kanyang masjid. At pag-akyat niya, mayroong 3 step. Kada isang step, sasabihin ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o sinasabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, Amin. Nang second step niya, sabi niya, Amin. Nung third step niya, sinabi niya ulit, Amin. Nagtaka yung mga tao, yung mga sahaba, nang sinasabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, yung Amin. Sabi ng mga sahaba, ya Rasulullah, ano ba yung reason kung bakit nagsasabi ka ng Amin? Ano ba yung Amin na yan? Sabi niya, dumating si Jibril, sabi niya, na hindi nyo lang nakikita. Kumbaga sa ano, hindi na siya nagpakita sa inyo, si Jibril alayhi salam, ang pangulo ng mga anghel. So, dahil kaya nilang hindi magpakita, dumating sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam si Jibril alayhi salam. At sinasabi niya, ragimaan. Kawawang kawawa. Ang tao na inabutan niya ang buwan ng Ramadan, sumalayog farlahu. Kawawang kawawa yung mga tao na nandito sila sa buwan ng Ramadan, buhay na buhay sila sa buwan ng Ramadan, pero hindi sila pinatawad ng Allah. Ibig sabihin, tamad sila. And ako minsan meron tayong nasasaksihan na ganyan. Minsan meron akong napuntahan na isang masjid, hindi ko nasasabihin kung saan. Pero ngayong buwan ng Ramadan, at ako talaga'y nalungkot. Meron akong nadaanan ng mga kalalakihan na kami habang papunta sa masjid, sila nandoon sa kabila at nagsisigawan. At may mga dalang manok at nagpapasabong. Yun ang kanilang ginagawa. Habang tayo ay abalang-abala na gusto nating kunin yung reward ng Allah, gusto nating sulitin yung mga araw na yung mga gabi na ibinibigay ng Allah na mabiyayang gabi, nang dahil lang sa sariling pagnanasa, sa kagustuhan sa mga haram, hindi nila yun iniiwan at hindi nila nirerespeto ang buwan ng Ramadan. So nakakalungkot isipin na may mga ganong uri ng tao pa rin sa panahon natin ngayon, na hindi man lang iniisip yung buwan ng Ramadan ay regalo ng Allah para sa kanila at para din sa kanilang kaligayahan sa araw ng paghukom. Hindi tayo kailangan ng Allah. Kahit na ang buong sanlibutan ay hindi sumamba sa Allah, hindi mababawasan ang pagiging kataas-taasan ng Allah. Hindi natin mababawasan. Kahit na tayo ay magsama-sama na kalabanin ng Allah, sabihin natin, hindi ka totoong Diyos, hindi kami sasamba sa iyo. Kahit lahat pa tayo magsama-sama, hindi natin mababawasan ang kataas-taasan ng Allah. Ito ay pangangailangan natin, mga kapatid. Hindi pangangailangan ng Allah mula sa atin. Sasamba tayo, hindi tayo sasamba, walang mangyayari, walang mababago sa kataas-taasan ng Allah. Kaya sinabi ni Jibril alayhi salam na kawawang-kawawa yung mga taong inabutan ng buwan ng Ramadan at hindi pinatawad ng Allah. Kaya ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ay malungkot na sinabing Amin. Pangalawang step ko, sabi niya, at napasabi rin ako ng Amin, sinabi ni Jibril, ragimaan. Kawawang kawawa. Ang mga taong umabot o inabutan nila ang kanilang mga magulang, kilahuma, dalawa sila o isa sa mga magulang niya at hindi nakapasok sa Jannah. Hindi nakapasok sa paraiso. Sa madaling sabi, kung titingnan natin yung dalawang pagkakasabi na ito, ay may pagkakaiba. Una, ang binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang Ramadan, pinapatawad ng kasalanan. Kawawang taong hindi pinatawad ng kasalanan dahil hindi siya nagsumika. Pangalawa, kawawang taong may magulang at inabutan niya ang mga magulang ang dalawa o isa sa kanila na hindi nakapasok ng paraiso. Kung titingnan natin, mas shortcut ang pagmamahal sa magulang. Mas shortcut ito at mas mainam kaysa sa buwan ng Ramadan.
Ang buwan ng Ramadan, isang buwan lang na dumarating sa atin. Ang mga magulang natin, araw-araw nakasama natin. Ngunit hindi natin sinusulit yung ating mga time. Ang mga magulang natin na yun yung susi natin sa paraiso. Madadala natin. Yung mga magulang natin na sila yung palaging susumikap na mapabuti tayo. Pero hindi natin kayang suklian yung kanilang pagmamahal. Kaya maswerte tayo. Yung may mga magulang na inabutan natin sila. Mahalin natin sila. Kasi sila yung magiging paraan na magiging shortcut natin yung paraiso. Ang Ramadan, ilang araw na lang, aalis na sa atin. 2 at 3 araw. Sulitin natin to. Pero meron pa tayong isa pang chance na makapasok ng paraiso kung meron tayong mga magulang o di kaya isa sa kanila na binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam o binanggit ng Jibril sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na magiging susi o magiging paraiso mo pala sila. Na ang Ramadan aalis, pero ang mga magulang mo kahit ilang beses kang gumawa ng kasalanan sa kanila, hindi ka nila iiwan. Yung mga magulang natin, hindi ka susukuan. Ilang beses ka bang dumumi sa kanila? Ilang beses kang umihi sa kanila? Ilang beses kang humingi ng pera sa kanila? Sa mga tuition fees mo na hindi nila kaya. Pero ginagawa ng paraan. Tapos ikaw, isi-isi lang sa'yo na hindi mo ginagalang ang iyong mga magulang. Napakalaking kahihiyan sa isang tao. Kaya nga sinabi ni Jibril na kawawa-kawawa yung mga tao na hindi pinapasok ng paraiso samantalang meron silang mga magulang na sila ang magdadala sa paraiso. Palagi natin kasama mga magulang natin. Kaya dapat natin itong maramin. Isang mabuting tao, si Iyaz, binisita, galing siya ng Manila, kung nagkakamali o Makkah, binisita niya kasama kaibigan niya sa Basra, si Iyaz. Minsan, nang pumisita siya doon, meron siyang nakitang janaza. Isang taong nililibing. Si Iyaz, nagtaka doon sa nililibing na yun dahil walang sumasama sa tao. Ang kasama lang nung nililibing, 4 na lalaking nagbubuhat at isang matandang babae na sumusunod doon sa bangkay. Habang inililibing papuntang sementeryo, nagtaka si Iyaz. Bagamat napakalaki nag-reward na paglibing ng isang tao, sasama ka. Kaya nga si engineer doon, kahit na Ramadan, sumasama yan sa kahit saan libing kasi alam niya ang laki ng reward sa paglilibing sa isang tao. Pero itong bangkay na ito, hindi sinasamahan ng mga tao. Nakita ni Iyaz. Sumama siya, sinundan niya. Hanggang sa nung mailibing na si Iyaz, hindi natiis na tinanong yung mga tao, yung mga nagbubuhat. Sabi ni Iyaz, anong meron? At hindi sinasamahan ng mga tao dito yung Muslim na inililibing. Sa Basra ito, I think sakop na ng Iraq o somewhere sa Middle East. Sa panahon niya, hindi ko alam kung anong pangalan ng lugar na to. And then nagtaka si Iyaz dahil napakalaki ng reward at isa sa ito sa wajib farado kifaya. Sinabi nung 4 na lalaki, huwag mo kaming tanungin. Kasi hindi namin alam kung anong nangyayari sa isang lalaking ito na nililibing namin. Doon mo itanong sa babae na nagbayad sa amin para buhatin ito at ilibing. Mas lalong naghigpit yung puso ni Iyaz na itanong ito sa isang babae kung bakit hindi siya sinamahan ng mga tao
at kung bakit walang nakilibing sa isang taong ito. Tinanong ni Iyas yung babaeng matanda na sumasama doon sa libing. Sabi ni Iyas, babo, makasabi pa, Nay, anong reason bakit walang sumasama sa lalaki nga sa taong yan ay nililibing ninyo? At nung tinanong ko sila, sabi niya, binayaran mo sila at ikaw na matanda yung tatanungin ko kasi ikaw lang yung kamag-anak niya na sumama. Sabi nung matandang babae, sabi niya, tama yung sinasabi mo, ako ay nanay ng inililibing na yan. Ako yung nanay niya. Sabi nung matandang babae, yung anak ko na yan, sabi niya, isang hindi mabuting tao nung siya ay nabubuhay. Bagamat hindi mabuting tao, sabi niya, bago siya namatay, ay nagtauba. Nagtauba. At dahil sa pagtatauba niya, sabi ng matandang babae, hiniling niya sa akin dahil nabasa niya isang hadith na 3 panalangin ng tao na hindi papabayaan ng Allah at hindi niya. Tatanggapin ito ng Allah, nasyak ka, alayhin na sa 3 dua ito, 3 panalangin na ito, tatanggapin ng Allah ito nang walang pagdududa. No doubt, pag sinabi ng tao, itong mga taong ito, Ya Allah, ganito gawin mo. Ya Allah, bigyan mo ko ng ganito. Ya Allah, itong kahilingan ko sa iyo. 100% walang pagdududa. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, tatanggapin ng Allah. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ang dua ng mga taong naaapi. Pangalawa, ang dua ng taong nagpa-fasting. Kasama tayo ngayon dito. Pangatlo, ang dua ng mga taong dua ng isang magulang para sa kanilang mga anak. Kaya sabi niya, bago siya inabutan ng kamatayan, lumili siya sa akin na ina, kahit na hindi na ako mahalin ng mga tao, o sino man dyan ng mga tao, hindi ko na sila hihingin pa ng kahit ano pagtulong magkusikaw na nanay ko. Na binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kapag ikaw ay humingi sa Allah, hindi niya mababayaran at tatanggapin ito ng Allah. Kaya pag nabutan ako ng kamatayan, mahal kong ina, total naman din na gusto ko magtauba. Hingin mo sa Allah na makapasok ako ng paraiso. Kaya ang nanay na yun, nagsusumikap na kahit na namatay na yung anak niya, ay palagi pa rin itinataas yung mga kamay. Na Ya Allah, magpili, wali mo ni. Ya Allah, patawarin mo ko tayo. Ang aking anak, sensya na po. Halos di ko naman banggit yung aking kwento. Pero sa totoo lang, nagiging pabayata yung mga tao sa mga bagay na binibigay ng Allah na nandiyan lang sa paligid natin. Magkaiba yung binanggit ng Rasul sallallahu alaihi wasallam na binanggit ni Jibril na nakakalungkot isipin na sinabi ni Jibril yun na duwan-duwan na ng mga tao anin pagka-sulga sa mapsa anan lukasit nagtunta na napakalunod sa sulga. So puwasa na ibang ampon ng tala napakahalaga kay Bangampon. Ipinapatawad ng Allah yung Ramadan. Yung Ramadan na ito ay pagpapatawad ito sa atin ng Allah. Ilang araw na lang lilisan na. Pero yung mga magulang natin, dyan na ang daladala sa atin. Paraiso ang daladala sa atin na hindi lumilisan sa atin. Yan lang imagine natin mga kapatid. Palagi pa rin siya nandun sa atin. Kahit na anong gawin natin sa mga magulang natin, kahit na anong pilit natin na halos ubusin natin ang yaman ng mga magulang natin, pinapatawad pa rin tayo. Binibigyan pa rin tayo. Sinasamahan pa rin tayo. So kaya sulitin natin. Yun ang sinabi ng Jibril alayhi salam sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya nung sinabi niya yun, napasabi na lang ang Rasul sallallahu alaihi wasallam ng amin. At ang pangatlo, sabi ni Jibril alayhi salam, na nakakalungkot, napakakawawa ng taong
narinig niya ang pangalan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam at hindi nila sinasabi ang sallallahu alaihi wasallam. Wala yusalli alaihi. So, ibig sabihin, napakahalaga na pag narinig natin ang pangalan ng propeta, babanggitin natin ang sallallahu alaihi wasallam. At mayroon pang isang hadith na sino man ang magsalawat sa Rasul sallallahu alaihi wasallam ay sasalawatan ng Allah ng 10 pesos. So, ngayon sa panahon natin ngayon, yung mga sikat na mga vlogger o kahit na yung mga nasa Facebook lang, nagpapa-shout out. Yun yung sinasabi natin, kung para makarelate lang tayo, hindi ko sinasabing ganun na ganun, pero para makarelate tayo, yung magpakiramdam natin pag binanggit tayo ng tao na nagfi-Facebook na may mga nanonood sa kanya, shout out kay na nanonood sa amin, tuwang-tuwa ka na. How much more pag ang makaka-remember sa iyo ay ang Allah at makaka-remember sa iyo ay ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa madaling sabi, ugaliin natin na mag-alala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lastly, kasi si Ustadh